Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Bonchon Overload. So, nang una po, mayroon kami ditong double loaded chicken sandwich. Ito po, chicken poppers. Ito naman, tempura. Ito po yung chicken nila, calamares at fish fillet. Ito pala yung soy chicken yung flavor nito, no? Ah, Soy chicken po. Soy Ganda din kami ng kamaris po na cook. So, tara mga ka-studio. Pwede mag-start, pray mo na. Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, first time po namin makain sa Bonchon. Nakasuway na ng Bonchon mo po. Wala pa. Ano? Close kasi yung store nila ba nung kuan? Mhm. Pandemic. So, tilawan na to na eh. Ilang style ko no kay Korean style. Yes. So, tara. Sa Okay, una? start. Kanay mo? Chicken. Yan. Ang laki po. Kanay ko? Sige. Kain po tayo. Mga onda niyo. May crispy ba din, no? Magkaiba rin yung style ng pagkaluto niya, no? Korean talaga yung lasa ba? Nice sauce. Masarap siya mga studio yung chicken lang, no? Ang dami nito mga. Overloaded. Overloaded sa sarap. Paniod to na mo. Yes po. Lunch po. Wow, mang. Ang lalaki ng mga Drumstick. Nagpapasalamat po talaga kami sa lahat ng sumasabay sa amin po sa kainan, no? Sa lahat ng mga nagpapagutom. Maraming salamat po sa supporters po ng Visayas Studio. Okay din yung style naman. Lami siya lananon. Lami siya ng nanon. Lanlan pala, yung Bisaya yan siya, sa Tagalog yan. Yung kakain ka lang ng ulam ba? Walang kanin.
yun yung lanlan, no? Mm. No? Nakain mo lang yung ulam lang talaga ba? Hindi pa parisan ng kanin. Hmm. Tama ba yun, no? Lanlan. Landan tawag nun sa amin. Oo, sa Bisaya. Landan ang tagmanok ron. Hmm. Puro ulam ba? Walang kanin. Yun yung tinatawag na lanlan sa Bisaya. Ano mo? Asam dan eh. Ano eh? Yung puro. Sata. Ito pa. Sata. Merong sasawan dito. Chicken poppers. Mm. Natin. Spicy. Mm. Spicy. Pero hindi siya crispy. Parang laman kasi ito lahat. Mm. Nilagyan lang ng coating konti, no? Mm. Ang sarap siya, no? Mm. May anghang kunti ba? Tama lang yung anghang mo, talaga maanghang siya. Tama lang. Hmm. Unan ba tayo? Hmm. First time namin sa bunchon kumain. Kumain ng bunchon ba dito sa bahay, no? Masarap pala siya, no? Pero siguro nasanay na tayo sa Korea na lasa. Siguro. Kasi kami ngayon, kumakain na kami ng mga Korean foods ba? Pupunta kami sa mga Korean restaurant po minsan. Pero in-order namin kadalasan po yung bibimbap. Yes po, hindi ko na kami igno ng mga Korean foods. Mm. Ubus na dito. Maris tayo? Diyan, di ba? Thank you. Lumaris po. Yes po. Ano yun? Isa mo? Ito, fish fillet ito pang. Wala ka ng ulam, oh. Fish fillet. Isa lang? Isa? Iba natin ito, fish fillet.
Yung calamari sila, hindi crispy, no? Tapos parang may soy pa din, no? Yung lasa lang. Ganyan talaga yung Korean, no? Siguro. Mas gusto ko yung kuhan mga studio, yung poppers so far. Tsaka yung chicken. Pero yung kuhan hindi ko masyadong gustuhan yung mga calamaris at saka yung timpuran na ba. Excuse me po. Magkasing lasa lang, no? Ano mo? Ay, sorry. Yung baka may isang sauce lang sila na Nilagay. Kasi meron, parang isa lang yung lasa ba. baka yun yung secret ingredient lang. Siguro yung coating ba. Yung flour mixture na ginamit na dito. Sa tempura, dito. The same lang ba? Oh? Hindi pang. Rice. Sorry. Yun na. Meron pa ako. Baka iulam mo yan. Yung ulam nga. Ang dali lang makabusog, no? Bilis, makabusog. Sige ako. Ang bilis. Dagko na yung pitsum na yun mo. Rice ka pa. Kagad unon ba? Hindi, mahulog to. Tiin namin to. Kasi yung ano, Ang gamay ako pang. ang gawin na? Masabi ko lang dito, mga studio, mabilis makabusog, no? Yung ano siya pang. Ilang piraso tong chicken, no? 8 piraso. 7, 8. Ano, nakain mo?
Sorry. Dito pa lang sa burger pa, busog na. Daming kuhan ko. Mabukog. Matutuwa yung aso natin ito. Burger, tilawan na to. Chicken mo, boneless. Boneless. Yung coating niya, parang coating na din na ginamit dito sa tempura eh. Excuse po. Busog ka naman? Sabi yung kabusog, no? Nanibago ako sa lasa. Iba kasi yung style ng Korean ba? Itong burger na po yung ubusin namin. Busog na po kami mga gusto nyo. Hindi namin pipilitin po na ubusin na lahat. Ang sarap ng burger na pamali sa Coke. Kasi medyo matabang. Ang style ba yun? After nito, so shout out mo na ano. Balik na lang. Sabi na busog ko dun mang, dami. Shout out muna ako mga ka-studio ha. Abang kumakain pa si Mrs. Shout out Mifflin Claire Solibel, Nibik Unitak, Jurin 812, si Manang na vlogger,
excuse me po, Cathy Pabrua, Mariel Panya from Butuan, Christian PH Pans, Arvin Ernie Alor from Sambales, Inday Aklanon Vlog, Nympha Garay from Manila, Alisa Couture from Bohol, Ann Bohol from Katarman, Northern Samar, at Arjed Kabading Balaki. So yun na po lahat yung shoutout mga studio. Yung iba po na hindi na shoutout po, sa next na po yan po. Kasi medyo delay kami sa pagkuha ng shoutout, pero wait nyo lang po, ma-shoutout din po kayo po. Maraming salamat po sa panonood sa Bisaya Studio po. So hanggang dito lang po kami sa episode nito. Di na po kayong ubusin po, sobrang dami po kasi no. Yes po. Busog na po kami, so magpapaalam na kami mga ka-studio. Bye for now, kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.